meron na naman tayong susubukang ayusin. Yan. Kevlar amplifier. Pag-aari ito ng school, may nag-donate nito dati, hindi ko lang alam kung sino, pero sira daw to. Sinubukan nilang patignan, hindi ko lang alam kung anong feedback. Kinuha ko to sa stock room doon sa kabila, napag-iiwanan na tsaka pinabayaan na, so try lang natin iayusin. Una, linisan muna natin. So yan, bago natin buksan, testing muna natin kung gumagana yung kanyang power supply. Tsaka try na natin kung meron siyang output. So, kinunik ko na yung kanyang input. Tsaka mukunik din tayo ng para sa speaker. Ang testing lang. Yung gamit ko ngayon pala ay loudspeaker. Try natin. Ayun. Gumagana siya. Ibig sabihin, okay yung power supply natin. Tsaka yung kanyang input selector ay digital. Ibig sabihin, integrated circuit na yung pumipili ng kanyang selector sa input. So, try natin. Yan, wala pa din. A natin nilagay. Dahil kahit isa. May Bluetooth din. So, wala. So, patayin na natin. Buksan. Yung ginawa ng previous technician nata. Yung kanyang fuse, yung isa naman ay gumagana, pero nilagay na yan ng jumper yung fuse. Ito ito gumagana to, ito wala. So, try natin i-test. Hindi gumagana. Okay. So, ginamper pa rin. Isa sa mga tips para maprotektahan natin yung ating circuit kahit tayo ay nag-aayos, so kailangan pa rin nating mag-replace ng bagong fuse. Kasi kung sakaling jumper natin yan, tsaka may shorted pala, so hindi maboblown yung kanyang fuse, mas lalong mapaparami yung sira ng ating circuit. So kailangan talaga natin i-replace pag nakita nating damage yung kanyang fuse or blown na.
pagkatapos napalitan, putol pa rin yung kanyang fuse. Yan. So, nung naputol ang fuse, nag-double check ako ng kanyang components. Yung kanyang bridge na rectifier, transistor, at yung mga diodes. Tapos, yung huling chinek ko ay yung kanyang integrated IC. Yan. Tinanggal ko na kasi shorted yung ating IC na integrated. Yan yung IC na para sa ating input. Gamit yung ating multitester, tetest natin yung kanyang continuity or resistance ng bawat pin. Pag yan ay shorted, ibig sabihin talagang sira siya. Siya yung nagbo-blow nun ng ating fuse. Yan. Okay. 0 ohm tayo. Okay. Yan. Yun. Yung mga pins niya. Yun, halos shorted lahat. At yung ginawa ko, hindi na ako nag-replace ng integrated circuit o ng IC. Dinirect ko na lang yung galing RCA papuntang input ng amplifier.